Hi guys! Welcome po sa aking YouTube channel. Yan, ngayon po nandito po tayo sa aming farm. Yan. Bali ngayon po, mag-aabono po kami ng... Ilalagay po kami ng abono sa dragon fruit. Yan, puntahan natin si Master Dragon. Saan na ba si Master? Master! Nga pala guys, sa mga nagtatanong kung ilan po kami magkakapatid. Kami po ay 7, bali 6 na girl, isang boy. Yun oh, si Master oh. Kaway-kaway naman dyan oh. Ayan ang pinakamasipag naming Master. Bakit inaabunuhan pa? Para maglago. yan, inaabonohan para maglago ang dragon fruit. Laklak na. Sa May po, yan, meron na po itong bulaklak. May to October. Yan. Kailangan mag-ingat-ingat po sa tinik. Yan. A few moments later. Yan guys, binisita po tayo ni Sia Byler. Hello, ganda-ganda naman. Kaya nga, Showtime. showtime. Kaya pala, sino nakapapicture sa kanya sa bayan? Oo, meron nag-post eh. Marami. Sino? Nasa Hapsing yata siya. No? Sa Hapsing, nakilala siya, naka-face mask niya. Nakilala niya isang, naka-face mask na. Game na, ate. Picturean ko kayo. Ganun mo na lang. Ako rin ate ha. Dapat pa ganun, ate si, tingnan mo dito. dito ako sa may kabila. Pa ganun para mahaba ang... Dito, sa gitna. Sabi mo bukas dadaan naman kami doon. Dadaan bukas doon. Dragon fruit farm. Wala po po. April pa ba? Dito ka naman sa ano. Dito ba na dito? Banda dito ka lang. Picture ka natin. Picture mo ka. Sige po. Tawag ako. 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3. Thank you. Dito para sa may loob siya. Diyan po sa may gitna ka. Once a month lang. Isang ano lang po, isang dakot. Eh bakit mother itong mga pinutol na ito ay mga sisterets? Ay ano na po. May damage. Picture na kayo? Ni ate? Salamat. Thank you po. Sige. Bye-bye. Liya mag-apak. Gustong sumamat. Yan, dinubunat namin guys yung ganito. Kasi tatabunan na yung munggo. Mahirap na mamitas pag mag-harvest na. Yun oh, mag-harvest oh. Sana saan pa? Ano?
Ayan guys, so bulaklak na po siya. Wow! Na. Yan o. Marami-rami kaming harvestin pag ito po ay pwede nang itasim. Ayan. Yan. Yan guys. Dito tayo sa mungguhan. Damo-damo. Narigat, tigad kang kanan. Orpado ti anak mo. Nga panda magtatrabaho ka dayon. Awanan. Yung 7 guys, kulang pa pala sa amin. Walang naiwan sa mother. Walang naiwan. Mahirap guys. Pero pagkakuan, pahinga na rin kami. Wala nang trabaho din. Sa anihan ulit. Lalo sa panahon ngayon, tigkiriwi namin dito. Wala pang harvest time kasi higpitan ng sintron guys. Sa totoo lang guys, isa kami sa mga nasaktan ang ani nitong nakaraang mga bagyo-bagyo. Sobrang sakit. Umani nga kami pero napakamura ng palay, 12. Ang iba, chocolate na, hindi na maputi. Kaya napahirapan na po ng kinta at ng role. Kaya walang magandang ani nitong nakaraang Nobyembre at Disyembre. Sana makabawi ngayong Sana taon. ho, makabawi kami ngayong second crop. Siyempre, yung mga hindi na namin malaking bagay yon, yung nawala sa amin. Kung hindi ka makakabawi, wala ka na namang panggastos sa tag-ulan, sa pagpapatanim ng palay. Ganyan lang ang buhay dito guys. May mga dumapang ani, mayroong nabanlikan. Ang hirap pa guys, nagbibilad kami sa bird Covered court. court. Doon kami nagbibilad kahit may lilim. Binuhos po namin sa covered court. Doon naghalo-halo na kami kahit madaling araw, gabi, para lang huwag magtubo yung palay na nabasa sa bagyo. Sakripisyo kami guys. Pag andyan na yung baha, inanod ang iba dun sa covered court. Kalalim kasi ng tubig. Nakabuhos yung mga palay namin doon. Marami kami nagbuhos po doon. Pinagos ang palay. Naanod sa kanal na. Buti nga at meron pa itong dalawa. Hindi ko kakayanin yun. At nasa farm naman si Daddy Dragon nila. Silang nagasadyok ng palay guys. Kahit basang-basa. Basang-basa kaming mag-iina. Wala kaming lalaki guys, kaya kami ni camera girl. Taga-sako, taga-sadyok. Sabi ko, pasensya na kayo. Ay, walang lalaki. Hindi kasi gumawa ng lalaki guys. May isang lalaki naman. Napakalayo po niya. Nasa Singapore. May pamilya na rin sila guys. Doon. May mga anak na rin. 3 anak. Pero may pagmamalaki ko lang guys. Mababait ang mga anak ko. Masisipag sila kahit mga babae lang. Alam nilang lumingon sa pinanggalingan, sa napapagod nilang magulang. Alam nilang tumulong. Yun na lang ang yaman ko sa mundo. At ayaw namang kumuha ng ibang tao na dito sa farm guys. Kaya kami na lang po. Tulong-tulong na lang.
Tulong na lang sila. Nag-aabono ngayon ng papa nila sa dragon fruit. Pag mag-grass cutter yan, 3 araw, 4 na araw. Matapos niya yan. Yun ang ulam. Buting na. Mahirap ang buhay sa farm guys, pero masaya. Masaya naman kami at walang mga dumarating na mabigat na problema. Mas masaya sa anihan. Anihan. Tapos anihan, sabay harvest po ng dragon fruit. Sabay-sabay po yan. Tapos may munggo pa, harvest din. Kanya-kanya kami. Meron sa dragon fruit, meron dito sa mungguhan, meron sa palayan. Tapos meron pang manian. Tagi-isa po kami, si Papa siguro sa palayan, si camera girl dyan sa dragon fruit, sa mungguhan ako, si Mama sa manian na lang. Kayang-kaya Okay lang yan. guys, kayang-kaya naman basta sama-sama. Sa hirap at Ay, ginhawa. Hindi naman sila kwa na mga bata. Kikita naman nila ang pagod ng mga magulang nila, kaya tumutulong sila. Sana mahal ang munggo. Okay, marami yata nagtanim ng munggo ngayon. Amak po ay 90 ang punan na. Una na munggo. Napapaulan guys. Madilim. Sino ang sa 7 mong anak, pinakamasipag? Pinakabasipag ko si Dragon Lady guys. Guys, ako yun guys. Guys, ako yun. Akala ko siyang pinakatamad nung maliit siya. Wow. Judgmental ka ma. Pero kabaliktaran pala. Eh sa anak mo sino pinakamatalino? Siyempre yung engineer. Si Engineer Alvin. 5 years ang engineering guys, pero kinuha lang niya ng 4 na taon. Wow! Sama siya nang nag-summer. Basta ako, andito ako, nasa Maynila siya. Padala ako ng padala ng mga kailangan niya. Ma, sabi niya, pa-enroll na ako sa Padilla. Sa 2 yung klaseng in-enrollan niya ng pagre-review. Basta ako sumusuporta lang, utang dito, utang doon ang ginagawa ko, makatapos lang siya. Pero talagang ang Diyos ay hindi natutulog. Itaga mo sa Batuma, 2,000 watt, tapos ako. Pagtyagaan mo lang akong suportahan, sabi niya. Tinutuon niya yun. Pagdating ng 2001, April, graduation niya na. Nasa New Era University. po siya. Doon siya nag-aral. Doon sa boarding house niya. Mga karne ang ulam ng mga kasama niya. Pero yung anak ko, sardinas lang guys. Halos tumulo ang luha ko pag pinupuntahan ko siya sa boarding house. Nakabukod yung ulam niya na sardinas. Naglalaba yung guys, andito yung reviewer niya sa isang bangkito na maliit. Lalabas yan dyan, nagre-review siyang ganun. Ay na, sabi ko. Apo na yun baro. Tapos nakaraos Talagang naman. nagpursige yung anak ko na yun. Kung baga, hindi siya, nakita niya yung hirap ng kanyang ama sa pagsasaka. Kaya pinagmamalaki ko rin siya guys. Kahit kaisa-isang lalaki ko, pero siya ang tumayong. Nag-isip siya ng maganda para sa kinabukasan namin. Sabi niya, sisikapin ko mailabas lahat yung mga lupa ni Papa. Nung Kahit nag-aaral. patong-patong na guys.
Oh, nag-iiyak ko. Walang iyakan mo. Maalala ko nga guys, Ganda mo ako, hindi ko iiyak ka. akalain na natubos na ng anak ko yung lupa ng papa niya. Let's go na. Abutan kami ng ulan, guys. Ang payong. Uulan na. Tapakan mo yung ano. Hindi pa niya tinmadahan. Nandun, sino si Papa? Nagano ng kalabaw. Nagwaiwan na. Pinangkukon na talaga. Up, matapakan mo yung bunga ng pakuhan. Ayun oh. Uy, kalalaki na. Doon sa bahay. Ay, meron ba? May apat na akong binibilang doon. Lalaki itong mga, you know, tamang pangkain lang. The next day. Alam, matindang yung bata na yan. Hi guys! Ay, tapos na! Na, mahulog! Alam, mahulog kuya! Hindi! Timugan! Guyudin na Diyos eh. O, kaway kayo! Kaway, kaway. Ganun. Dali, ganun kayo. Ganda oh. Kaway kamutin bantay. Ate, adi ko. Ala, kaganda na rin pala dito. Nasimento. Dapat pigil na yan. May baboy damo pa oh. Wala, baliwala oh. No! Mauntog ka baga dyan sa simento? Baliwala. Nagngato ako kaya. Ikaw tayo. Tigil siya, guys. Hi guys. Asan na yung bahay natin? Magkabing pa. Ay, nabalain ha? Malayo pa yun. Peng? Ah, baka yan lang oh. Parang yun man. Ah, di siguro ah. Oo, ayun na. Parang ganyan kasi yun. Yung dulas sa bababa? Nakikita ko. Tara nga doon.
Ito po ang farm ng aming auntie. Meron din po silang 100 na poste na dragon fruit. Kalakas pala ang tubig dito eh. Baka may araw magkapon. Gaday, balay mo na kasi say. Talaga. Ayaw, lahat na sila. Natati pala sila. Nakadamo pa. Ginanap namin eh. Ito eh. Kaya dito kami oh. Ayan ang camera ni Juan. Ayos sa pang video. Oh, ayan. Yung mayaman naming uncle at mayamang auntie. Pajero ko kami doon. Oh, yan. Sasakyan nila yan. Oh, diba? Kaliliit man. Tatlong buwan na yan. Pero yung dalawang buwan Ayan yung talaga galing sa DI? Yung galing sa Iloilo. Ay, Iloilo. Pero yung galing sa DR, makita nyo yung may katapos mo magkain. Tatlong buwan na. Kasabay niyan siguro nung... Pero maluwag naman po. 7,000 ang karga niya na yun. Ay, marami. Tapos meron pa, kaya nga hindi nagalinaw kahit may tubig. Diretso yung tubig niyan. Maraming isda. Padaan na. Ay, may kulay pula oh. Antik na. Maglakay. Layo no, malaki yata yun. Mayroong malalaki. Ah, dito lang. Oo. Dami. Ay, wow. Malaki pa yung pula. Bilan nyo ng ano, cherry pear. Ganda dito guys. Bukas pa tayo ng bildat dun, no? Ay, nabildat. Diyan daw sa iyo. Kalalim yan. Ay, saan ang kuhaan ay? Ng Yan ang bubos din ng mangyan. Doon sa kita nabuti namin yung sapa dyan. Yung sapa doon. Oh. Simento na pala yun, no? Simintahan niya ang ganto niya sa kabilang bahay. So, sa kubo namin doon. Much later. Hi guys! Yan, ngayon po, mag-shoutout po tayo. Bago ko po ito sisimulan, gusto ko po muna magpasalamat sa mga nag-comment po sa aking channel about po sa question and answer namin ni Mami Dragon. Siguro yung para po sa akin, si Mr. Bugs na lang po yung magtatanong, then dun ko sasagutin po. So, abangan nyo na lang yun, guys. Yan, shoutout po kay Jasam Santiso from KSA, kay Ed de la Cruz and family from Benguet, Wilson Garcia from Qatar, Jun Tuason from Benguet, Ritoni family from Sablayan, kay Severo Reganet, Jocelyn Catalon, 3 Kids Lovers from Saudi, Cherelu Alvaro Centino from Saudi, Jong Gonzales from Pangasinan, hello po sa inyo, kay Rose San Juan from Quezon City, Jefferson Alingasa, kay Julio family from Kuwait, kay Ravano family, Sebastian family from Banban Tarlac, Resaline Tayong and Sofia Tayong, Gelang family from Cavite, Cruz family from Isabela, Michael Pulumbarit from Qatar, kay Ma'am Bevelyn Deacon from Qatar, hello po sa inyo, kay Gerald Caranzo, Mr. Robert Talaro, Mrs. Raquel Talaro, and sa kanilang baby po na si Jasmine Ray Talaro. And kay Arañas family from Japan, Vergara family from Pampanga. Yan. Hello po sa inyong lahat. Bati ko rin po pala ng belated happy birthday si Ma'am Madeline Laganswa and Edgar Laguanza. Yan. Happy birthday po sa inyo. Gusto ko pong magpasalamat sa mga subscriber na sumusuporta pa rin po sa aming channel. Yan lang po. Ingat po palagi and God bless.